have a lunch date. Okay. Pose. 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 Ayos ka lang ba, ma'am? Nausaw ko na yan. Ano pala? Spicy ito ah. Sarap po. Sa halagang 60 lang, guys. Sulit lang yung pananghalian. May fresh na eggplant. At sagbot. Pan ito? Coriander yan. Masarap ito sa napagod sa kakagala. Ito, nakacharge pa ako. I see. Ano mo yung egg? Akin na. Hindi ko sinuskalimutan. Wala na sisyo? Meron pa. Parang iba yung iyo. Iba mo. Masarap ba? I-try mo ito. Hindi naman niya narinig na palitan ng number 2. Number 1 pa rin daw. Sinya ganyan. No? Ano pala? Fish? Kaloko siya. Ibalik mo ito ngayon. Oh, kuha na ito. Masarap siya kasi. Mas masarap pa sa akin. Guys, panoorin niyo po yung next video ko guys. Gagawa ako ng interaction sa mga teachers dito sa Thailand. Hihingi ako ng mga reaction nila. So kailangan kong mag-set ng time para i-interviewin yung mga teachers, yung mga Filipino teachers here in Thailand. Ano ka mag-interview na lang? No, I think Ha? this is the first time to eat fresh eggplant. Small one, eggplant. Sa atin kasi ginigisa yan, pero dito kinakain hilaw. String beans, eggplant, morning glory, kinakain nila dito ng hilaw. Next vlog ko ay papakita ko sa iyo yung mga ayan, eggplant, you can see that? Eggplant. Eggplant po yan, kaso yung ibang style sa maliit lang ha. Yan, oo. Kakainin hilaw yan. Ako pala kakain hilaw. Kinakain.
Aloy makmak. Aloy na. Aloy ba? Busog na. Sarap. Kaso, yung kanilang sauce ay sobrang anghang. Huwag mo kainin pag maanghang. Water. Parang naluha ka na dyan eh. Kaya pa? Kumapit sa dila yung nanguya ko ba naman yung buto ng sili. Ayan. Kung makita nyo sa suso, puro sili na lang. Naku, mangangamoy talaga ako ipot ng manok dito. Tinambakan akong itlog. Ayoko nang hindi luto. Busog ka na? Tapusin ko yan. Tandaan lang. I-charge pa naman ako. Alauna na pala. Ang tagal pala natin doon sa Big Buddha, ano? Madalawang oras tayo doon, ano? Wala na kasi, pumunta tayo doon sa may inayhan. 10 na ba? Okay, pabalik. Siguro mga 11 yan, nasa taas tayo. Nakita naman yun sa video. Dahan-dahan lang kasi. Maanghang. Sabi mo, pag hindi mo makayang ubusin na, kakainin ko yan.
Okay lang, dadahan lang. Marami ko rin load yung pan mo? Cellphone mo? Ha? Marami ba yun? Ano? 10 Mbps yun ano? Mag-hotspot na lang ako sa iyo. Nagtitipid na si Dudong. Tura ko. Sige, mag-hotspot ka muna. Pero isang gadget lang. Ha? Isang gadget lang. May internet pa nga sa hotel, ah. May internet. Ako na. Kaya ka pa? Gusto mo? Hindi. Hindi ka eh. Tikman mo. Puro mess back pa. Halatang di gutom. Ito naman yun. Taman. Masarap. Lechon, kawali. Yung akin naman ay prito yun. Ito naman inihaw. Laman siya. Laman siya, prito pa rin. Walang sama. Walang ano.